Praise the Lord. Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord, tayo ay naririto sa umagang ito upang tayo ay magpuri sa ating Panginoon. We welcome you all in the precious name of Jesus Christ, and we thank the Lord for this opportunity to worship Him in spirit and in truth once again. Umawit tayo ng isang awitin sa Panginoon sa ating pag-uumpisa sa pagpupuri at pagsamba sa Kanya ngayong umaga. Let us sing the song 10,000 Reasons. Ngayong umaga, tayo ay mag-uumpisa sa ating gawain.
pamamagitan ng pananalangin sa umagang ito. Hiniling ko po si Brother Ray na tayo ay pangunahan sa panalangin ngayong umaga. Brother Ray? Dinig po ba? Tayo po ay manalangin. O Diyos at makalangit naming Ama, pinasasalamatan ka po namin, O Lord, sa oras na ito, O Diyos, sa panibagong araw na idinagdag mo sa buhay ng bawat isa. Taglayang kalakasan ng pangatawan, O Diyos, na minsan pa, O Lord, sa umagang ito o sa araw na ito, Panginoon, ay mapag-ukulan ka namin, O Diyos, ng pagsamba sa indakilang pangalan. O dakila naming Ama, salamat po sa magandang araw, sa magandang panahon, na ang pribilehiyong ito, O Lord, na magkatipon, Panginoon, ay iyong mga anak, O Diyos, sa iyong gawain, O Diyos, na bagamat hindi sa physical, kung hindi sa virtual, O Lord, sa pamamagitan ng Zoom meeting, Panginoon, ay mapag-ukulan ka namin, O Diyos, ng dakilang pagsamba sa umagang ito. Kaya tangsamo po namin, O Diyos, sa umagang ito, pagkaloban mo po kami, O Lord, ng isang maayos, Panginoon, na connection, O Lord, ng aming mga internet connection, Panginoon, ay Ikaw, O Diyos, ang siyang magsaayos ng aming mga linya, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, lumalapit po kami, O Diyos, taglay sa aming puso ang kagahalakan, O Lord, na makadulog sa iyong trono, na Ikaw ay mapasalamatan at mapapurihan sa iyong kabutihan. Sa buong sanlinggo, O Lord, na Ikaw, O Diyos, ang nagpala sa buhay ng bawat isa, nag-ingat sa bawat isa, nagproteksyon, O Diyos, sa buhay ng bawat isa. Salamat po sa kapangyarihan ng iyong banal na dugo, na siyang lagi, Panginoon, na nagpapagaling sa lahat ng aming mga karamdaman. O salamat po sa iyong provisions, O Lord. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito, O Lord, na Ikaw, O Diyos, ay mapapurihan at mapasalamatan sa iyong kabutihan. Lord, dalangin po namin na sa oras na ito, pagindapatin mo po kami, O Diyos. Kami lumalapit sa iyo, O Lord, na may pagsamo, na kami, O Diyos, ay patawarin mo sa lahat ng aming mga pagkukulang at mga pagkakamaling nagawa, O Diyos. Na kami, O Lord, sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, ng iyong banal na dugo, linisin mo po kami at hugasan ng iyong banal na dugo. Kaya sa umagang ito, O Lord, sa gawain pagsamba, O Diyos, na aming iniaalay sa iyo sa umagang ito, pangunahan mo po kami, O Lord, sa aming mga pag-aawitan, sa aming mga pagpupuri, kung merong mga magpapatotoo, O Diyos, Ikaw, O Lord, ang siya manguna, O Diyos. At dalayan po namin ang higit, O Lord, ang iyong lingkod na patuloy na ginagamit, Panginoon, sa iyong iglesia, Panginoon, na Ikaw, O Lord, ang siyang patuloy na kumilos, patuloy na magpakain ng tinapay ng buhay sa iyong mga anak. Lord God, sa umaga pong ito, pagpalain mo ang bawat isa, O Lord. Buksan mo ang aming mga puso at isipan ng aming mga spiritual eye and understanding na sa pakikinig namin ng iyong mga salita sa umagang ito ay aming makamtan, O Lord, ang kalakasan ng pananampalataya at maging kasiglahan sa aming puso. Lord, na muli, Panginoon, sa umagang ito, O Diyos, ay mailaan namin ang aming panahon, O Diyos, sa iyong gawain. At Lord, dalangin po namin, O Lord, ng iyong mga salita na mapapakinggan, Panginoon, ay iyong pagpalain, O Lord, na Ikaw, O Diyos, ang siyang manguna sa iyong gawain. Nang lahat ng kapurihan, O Diyos, ay sa iyo lamang, sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Maraming salamat, Brother Ray. Amen tunay, because He lives, we can face tomorrow. Amen. So we're going to sing the song, Because He Lives, Amen, All Fear Is Gone. Praise the Lord. And as we sing, let us worship the Lord in our midst. Let us invite His presence. Ano bang platform kayo, kayo man ay nasa bahay, by Zoom, by Facebook Live, sabay-sabay tayong magpuri sa Panginoon na pag inaawit natin ang awiting ito. I can face tomorrow, because He lives,
ating mga kabayang pag inaawit natin because He lives. There.
May napakainam na awitin sa umagang ito sa panahon na tayo ay nasa gitna ng kabagabagan. Mayroong iniaalok ang Panginoon sa atin na kapayapaan. At ang kapayapaan ito ay nasa puso ng mga anak ng Panginoon. Not only in His children, this space, this rest resides. Salamat sa comfort ng Panginoon sa atin. Alam natin yung kinakaharap po natin bilang isang bansa. Ngayon, tayo ay nasa gitna ng isang napakahirap na sitwasyon. Magpatuloy tayong manalangin para sa ating bansa, para sa ating mga kapatid na dumadaan sa pagsubok, sa napakarami din nating mga kapatiran, hindi man sa ating iglesia, sa ibang mga iglesia ay may mga kapatid tayo na nasa ospital po ngayon at kasalukuyang nakikipagbaka mga kapatid sa karamdamang COVID. Lagi natin alalahanin po sila sapagkat sila ay bahagi ng katawan ng Panginoong Jesucristo. Praise be the name of the Lord. Ngayong umaga, tayo ay dadako sa pakikinig ng mga awit na inihanda ng ating mga kapatiran sa pamamagitan, mga kapatid, ng ating online. Ay mapapakinggan po natin silang aawit sa kanilang mga kanikanyang mga tahanan. Uumpisahan po natin sa pamilya ni Sister Delia sa Baliwag at pagkatapos po ay tatawagin po natin ang ating mga kapatid sa Plaridel, ang pamilya ni Sister Susan na nagdiwang ng kanyang kaarawan kahapon ay magbibigay din po ng special song sa Panginoon. Amen. Tinatawagan ko ang ating mga kapatid sa lugar ng Baliwag, Sister Delia and her family. Okay, God bless you mga kapatid. Okay, God bless you. Kayo po ay nasa spotlight na. Pwede na po kayong bumati at umawit. Everything I need.
Palakpakan po natin ang Panginoon sa isang napakagandang awitin ng ating mga kapatid. Amen. God bless you, pamilya ng Manacho. At napakaganda ng mensahe ng awit. Praise the Lord. At tinatawagan ko din ang ating kapatid, Sister Susan, at ang kanyang mga kasama na magandog ng awit sa Panginoon ngayong umaga. Okay. God bless you, Sister Susan. Hindi pa po namin marinig. Wala pong audio. Sir, nadinig na po. Okay na po. Gusto ko pong magpasalamat sa Panginoon sa kabutihan niya sa aking buhay, sa buong taon na paggabay niya sa akin. Nanataas ko rin po sa kanya ang dadating pang araw na tatahakin ko na tinataas ko sa kanya yung aking
buong buhay, lahat ng pagpupuri, binibigay ko sa Panginoon. Aalayan namin siya ng isang awit. Lord, I come to you. Let my heart be changed. Renew, flowing from the grace that I find in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround sa ibang bahagi ng ating gawain ngayong umaga.
At we are going to have our offering and our tithes, and we are going to pray for Brother Ramsel Mabulay para po sa kanyang kaarawan. Siya po ay mag-celebrate ng kanyang birthday sa susunod po itong linggong ito. At atin po siyang aalalahanin sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. So, pagkatapos po na awitin natin ang awit na nagsasabing Amazing Grace, How Sweet the Sound. Okay, ay tatawagin ko naman si Brother Ruel upang ipanalangin ang ating mga ang ating kapatid, si Brother Ramsen Mabulay sa kanyang kaarawan, at ganun din upang ipanalangin ang ating mga kaloob upang maging kompleto ang ating pagsamba at paglilingkod sa Panginoon sa umagang ito. Amen. Praise be the name of the Lord. Let us sing the song, and at the same time as we prepare our hearts for service this morning. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Tayo sa ating offering at saka prayer for Brother Ramsel Mabulay, apo ni Nanay Esther. God bless you, Brother Ruel. Tayo manalangin, mga kapatid. Muli, dakilang Ama, salamat po Diyos sa amazing grace na binigay mo sa amin, Lord. Salamat sa buhay, salamat sa umaga ito, Panginoon God, na nagkaroon kami ng gawain, Lord, sa kabila ng pandemic, Panginoon. Lord, salamat sa pag-ingat mo sa amin, Lord God. Kaya, Lord, sa mga ito, Panginoon, kami ay nagbigay ng handog at aming ikaw po, Panginoon, Lord God. At basbasan mo, Lord God, ingatan mo, Lord, ang aming gamitin mo, Lord God, sa ikalalago ng aming gawain, Panginoon. Lord, gamitin mo, Lord, sa aming muting church. At ang mga bawat isa na nagbigay, nagkaloob, Lord God, ay pagpalain mo sila. I-bless mo, Lord, ang aming mga employer, Panginoon, ang aming mga business, Panginoon, pagpalain mo, Lord God, at lahat ng aming hawakan ay, Lord, i-bless mo, Panginoon, Lord God. Kundi, Lord God, sa umaga ito, Panginoon, ay nilalapit namin si Brother Ramsen Mabulay, Panginoon, God, apo ni Nanay Esther, Panginoon, Lord, na hiniling namin, Lord God, na patuloy mo siyang gabayan. Patuloy mo siyang ingatan, Panginoon. Ilayo sa namang karamdaman. Palakasin ng kanyang Lord katawan, Panginoon. Lord, pagpalain mo po siya, Lord God. Ingatan mo po siya, Panginoon, sa mga susunod na mga taon, Lord God. Lord, ganun din, Ama, ang kanyang spiritual na kalagayan, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang mag-lead sa kanya sa iyong mga kalooban, Panginoon. Lord, muli, salamat po, Diyos, O God, sa umaga ito, Panginoon, sa magandang umaga, Lord God, na ibinigay mo sa amin. Ay aming dalangin muli sa pangalan ng aming Panginoon. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat, Brother Ruel. Happy birthday kay Ramsel. Tayo, mga kapatid, ay magkakaroon ng isang announcement bago po tayo dadako sa pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong
umaga. Una, ipapaalala po natin sa lahat ng ating mga kapatiran ang pananatili po as much as possible ng bawat miyembro ng pamilya sa inyong mga tahanan. At tayo ay pinapakiusapan ng ating pamahalaan na manatili kung maaari sa ating mga bahay, maliban lamang kung meron po tayong mahalagang gagawin sa labas. Ingatan po natin ang ating pamilya upang maingatan din po natin ang ating mga kapatid, ang ating buo, ang buong iglesia. At ang malusog na pamilya ay mangangahulugan din, mga kapatid, ng isang malusog na iglesia. Pangalawa, sa susunod po na mga araw, kung hindi po ako nagkakamali, mag-uumpisa ng Webes hanggang Sabado, ay ilalagay ko po sa OFA yung link sakali na nais po ng ating mga young people habang tayo ay nag-i-enjoy ng holiday because of Easter, o pwede po kayong pumasok doon sa link at makapakinig ng mga mensahe patungkol sa mga young people. Ito po ay virtual youth camp meeting ng mga message believers. Hindi lang po dito sa Pilipinas, kung hindi ako nagkakamali, ay may mga believers din, mga kapatid, mga young people na sasama galing from other nations. Okay, ang ikatlo, mga kapatid, loobin ng Panginoon this coming Sunday, ang ating tagapagsalita sa ating Easter Sunday ay si Brother Stephen Francis. Siya ay magpipreach. Hindi ko nga lamang alam kung ito ay live o kaya ay recorded. But anyway, alam po na ang kanyang message ay magiging blessing sa bawat isa sa atin. Tayo ay hindi magtatagal, mga kapatid, sa umagang ito. Tayo ay dadako na sa pag-aaral ng ating Panginoon. Amen. Magandang umaga sa bawat isa sa inyo, sa inyong mga kanikanyang tahanan at sa ating mga kapatid na makikinig. Marahil may mga habol at makikinig mamaya. Okay, kaya sa ibang mga oras, sa ibang araw, at alam ko po na ang salita ng Diyos ay para sa ating lahat. So ihanda po natin ating mga sarili sa ating mensahe na galing sa Panginoon ngayong umaga, manalangin po tayong lahat. Panginoong Diyos, muli nagpapasalamat kami sa isang pagkakataong ikaw ay masamba namin sa Espiritu at sa katotohanan. Kami man ay nasa loob ng aming mga tahanan. Ngunit Lord, ikaw ay may kakayahang pumasok sa bawat silid ng mga kapatiran po namin. Higit sa lahat, ikaw po ay maaaring pumasok sa silid ng aming mga puso at mangusap sa pamamagitan ng iyong mga salita. Muli naming idinadalangin sa umagang ito ang aming pagkikita-kita ngayon sa pamamagitan ng platformang aming ginagamit. At Lord, mapatibayan po nawa namin ang bawat kapatid namin na nanghihina sa pamamagitan ng aming mga presensya. Ang kami ay kanilang makita, alam po namin Lord, at makita namin din po sila, ay napakalaking pagpapalaan sa amin. At ito ay nagbibigay sa amin ng higit na Lord, na fighting spirit upang makipagbaka, Lord, sa mga laban na aming dinadaanan. Yamang ikaw, Lord, ay nanagumpay sa krus, kami ay magiging mga mapagtagumpay din, Panginoon, sa mga labang ito. Panginoong Diyos, muli idinadalangin ko po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Lord, sa mga provisions, inihiling po namin na ito ay bumaba para po sa kanila. Mga kapatid po namin sa ibang mga iglesia, Panginoon, ay nasa ospital at naging biktima, Panginoon, ng COVID. Ngunit ang lahat ng ito ay pinahintulutan mo sapagkat nais mong ipakita na ikaw, Lord, ang siya naming tagapagpagaling. Sa umagang ito, patuloy mo kaming sangkapan ng mga makalangit na mga bagay. Punuin mo ang aming mga sisidlan ng iyong mga salita. Lord, nawa kami ay makapakinig doon sa aming mga theophany na nasa ibang dimension. Nawa, Lord, ang signal ay maging maayos, hindi lamang ng aming internet connection, kundi ang signal, Panginoon, ng
ibang dimension na ay maging maliwanag sa amin ngayong umaga. Lord, patuloy mo po kami na tulungan. Wala kaming magagawa sa aming mga sarili. Ang kapangyarihan ay wala sa amin, kundi nasa sa iyo. Ikaw ang siyang may kakayahan, Lord, na ayusin ang lahat ng mga balakid, mga suliranin sa aming buhay. At Lord, umaasa kami na sa lalong madaling panahon ay kukunin mo na ang iyong iglesia sa lupang ito upang dalhin sa iyong kaharian. Muli, pinagkakatiwala po namin ang pinakamahalagang bahagi ng aming pagkakatipon sa iyo. Sa pangalan ng Panginoong Kristo Jesus, ito po ang samutiling. Amen. Purihin ang ating Panginoon sa umagang ito at ako po ay nagagalak na magbahagi ng salita ng Diyos muli. Kahit minsan na hindi ako napagod o kaya ay nagsawa na mangaral ng salita ng Diyos, sapagkat ito ay totoo na napakainam. Ito ay isang pribilehiyo, mga kapatid, na ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin ang maglingkod sa Kanya. Sapagkat Siya ang umibig sa atin, tinuruan Niya tayo ng pagmamahal, at ngayon ay nagawa nating ibigin at ipagkaloob ang ating mga sarili sa iba. Nais kong tingnan po ang ating talata sa Romans chapter 8 habang pag-aaralan po natin ang paksan, ang pamagat ay Door to Immortality, at ito po ay sa part number 3. Okay, now Door to Immortality part 3. Nais kong tingnan natin sa umagang ito ang Romans chapter 8 verse 11. Ang sabi ng Bible, "But if the Spirit of Him that raised up Jesus from the dead dwell in you, He that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by His Spirit that dwelleth in you." Kung ang Espiritu niya ang bumuhay kay Jesus ay tumira sa inyo, at inulit-ulit, tingnan po ninyo yung pagkakasulat diyan sa talata 11. Inulit ni Pablo ang bumuhay na maguli kay Kristo Jesus. The Spirit that raised up Jesus from the dead, He that raised up Christ from the dead. Ang sabi niya, mga kapatid, ito rin ang bubuhay sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan ng Espiritu na tumitira sa inyo. So, ang talatang ito ay napakagandang pagbulay-bulayan sapagkat tatlong beses binanggit diyan ang salitang kamatayan. Yung Espiritong bumuhay na maguli kay Jesus sa mga patay, Siya na bumuhay kay Kristo sa mga patay, at ang ating mga katawan, mga kapatid na patay, o kaya ay subject sa kamatayan. Now, we are in mortal bodies, and being in mortal bodies, we are subject to death. But the Bible says, if the Spirit that raised up Jesus from the dead, if the Spirit that raised up Christ from the dead is in us, now it says here, it will quicken our mortal bodies that is subject to death by His Spirit that dwelleth in you. Now, hindi mahirap gawin ito. Hindi natin kinakailangan, mga kapatid, ng kung ano-ano mang seremonya. Hindi natin kailangan ano pang mga requirement sapagkat iisa lang ang sinabi ng Biblia dito sa Romans chapter 8 verse 11. Ang banal na Espiritu, ang Holy Spirit, now ito lamang ang may kakayahan, ito lamang ang may kapangyarihan na magbago sa ating mga katawang nasa nasa kamatayan o kaya ay nasa tali ng kamatayan, at ito rin ang magbibigay sa atin, magbabago sa ating mga katawan, at magbibigay din ng isang katawang hindi na nasisira. Now, mortal bodies die, but Jesus was raised up from the dead. And the Spirit that raised us from the power of death now is working in our mortal bodies. Ito ngayon ang kumikilos, mga kapatid, sa ating mga katawan. Na napag-aralan natin noong nakaraan, okay, that we are changed and fashioned and we are also conditioned.
Anong ibig sabihin po nito? Tayo ay binago, tayo inaanyuan, at tayo ay kinukondisyon upang tanggapin po natin kagaya ni Abraham ang pangakong anak. Ang verse 11 ay pagkatapos ng ating baptism. Ito ay pagkatapos ng ating new birth. Ito ay pagkatapos ng pagtanggap natin sa message po ito. After the soul is quickened, after the baptism of the Holy Ghost, after the new birth, okay, after we receive the Spirit that raised up Jesus from the dead, now there is going to be conditioning. Now, Abraham and Sarah were conditioned. Yung kanilang katawan ay kinondisyon in order to receive the promised son. And we believe that there is going to be a conditioning of the bride. Merong rapture, may body change, hindi ito. Meron tayong daigdig na po ang mas mainam na bayan because we are being conditioned. We are being conditioned for the rapture. Now there is a conditioning before the body change. Now let's go to the next slide. 2 Timothy okay, chapter 1 verse 10. But is now made manifest. It is now made manifest in the appearing of our Savior Jesus Christ, who had abolished death, okay, and had brought life and immortality to light through the gospel. Ngayon, kumikilos ito. Ngayon, sa pamamagitan ng message, sa pamamagitan ng salita na ating tinanggap, sa pamamagitan, mga kapatid, ng biyayang dumating sa ating panahon, sa pamamagitan ng mga salitang ating narinig, sapagkat ang ating mga pandinig ay bukas, sa pamamagitan, mga kapatid, ng minsan ito, ang sabi ng Biblia ay, ito ang nag-alis ng kamatayan. Okay? It had abolished death. Inalis ng minsan ito ang kapangyarihan ng kamatayan at nagdala sa atin ng buhay at walang kasiraan. Ang tawag dyan sa wikang Ingles ay life and immortality. So, wag natin i-underestimate ang kapangyarihan ng salita. Lalo, mga kapatid, ng mensaheng ating tinanggap. Ito ay power of transformation. Ito ay quickening power. Ito, mga kapatid, ay may kakayahan na hindi lamang tayo baguhin sa ating pagtakbo ng ating pag-iisip, kundi hanggang sa tayo'y magkaroon ng kaluwalhatian na hindi kagaya ng kaluwalhatian na nagdaang panahon. We are being changed from glory unto glory unto glory hanggang ating maabot, mga kapatid, at ibigay sa atin ng ating Panginoong Diyos ang kaluwalhatian hanggang sa katawan. Kaluwalhatian ng katawan na hindi na nasisira kailanpaman. Ang rapture ay hindi isang bagay na kinakailangang hingin at kumbaga ay pwede ko bang sabihin na parang limusin sa Diyos para tayo nagmamalimos. Panginoon, ano ang bigay? Ano ang dapat ako ay bigyan mo ng body change? Now, rapture, it is not something that we pray for. Now, rapture is the work of God. Rapture is the promise of God. Okay, now, rapture is the revelation to the bride. At ang rapture, ito mga kapatid ay inheritance. Ito yung karapatan natin. Ito yung benefit natin. So, walang hinihingi na requirement sa atin. Basta may Holy Ghost ka, sasama ka doon sa pag-aagaw. Marahil hindi maabot ng isip mo kung paano ang proseso. Hindi kinakailangang maunawaan natin up to the letter, ika nga sa wikang Ingles, na maunawaan natin ng okay, yung buong mechanics. Mga kapatid, hindi itinuturo sa atin kung paano ang buong mechanics ng rapture. Ang itinuturo sa atin, ang Diyos ay nagbigay ng pangako at ang sabi niya sa pamamagitan ng mensaheng ito, inalis niya ang kapangyarihan ng kamatayan. Okay, inalis niya ang kapangyarihan ng kamatayan at nagdala ito ng buhay at walang hanggang kasiraan. Now, life and immortality is only through the message of the hour. Sa susunod, mga kapatid, na verse, 1 Timothy chapter 6, dito sa verse 15, now, which in times, sabi niya, now he shall show
who is the blessed and the only potentate, the King of kings and the Lord of lords, who only had immortality. Okay, so siya lang ang merong buhay na walang hanggan. Siya lamang ang walang kamatayan. He only had immortality, dwelling in the light which no man can approach unto, whom no man had seen nor can see, to whom be honor and power everlasting. Amen. Now, ito po siya. Okay, si Lord, I mean, yung liwanag, mga kapatid. Now, ito ang tinutukoy dito ni Pablo. Okay, God is the only person that is potentate. The only potentate. God is the only potentate. Siya lang, mga kapatid, ang makapangyarihan. Siya lamang yung hari ng mga hari. So, makikita natin diyan sa larawan na yon, you can see the pillar of fire in the altar. Yan yung sabi ng talata sa Biblia. Siya yung liwanag. Liwanag na hindi malapitan. Liwanag na hindi nakita ng sino mang tao. Liwanag na hindi makikita nino man. Pero naihayag sa atin, sa ating panahon ngayon, sapagkat tayo, mga kapatid, ay dinadala ng Panginoon, pakinggan ninyo maigi, mula sa kapangyarihan ng kamatayan, patungo, mga kapatid, sa buhay at immortalidad. O kaya sa wikang Tagalog, sa buhay at sa walang kamatayan. Okay. Now, nais kong talakayin natin sa oras na ito ang ikatlong bahagi ng ating series tungkol sa Door of Immortality. Now, meron akong nais basahin dito sa Mateo chapter 22, verse 11 pababa. And when the king came in to see the guest, he saw there was a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how camest thou in hither not having a wedding garment? And he was speechless. Pag binasa po natin ng buo yung kwentong ito, ang talinhaga ay nagsasabi na may mga inanyayahan. At sila ay binigyan, mga kapatid, ng kasuotan doon sa may pintuan. Doon sa may pintuan ay nakatayo yung asawang lalaki. Ang sabi niya sa mga taong inanyayahan sa wedding supper o kaya ay piging ng kasalan. Ang sabi niya ay ganito. Okay, sino man papasok ay bibigyan ko ng kasuotan. At ang bawat isa ay lumapit sa kanya habang siya nakatayo doon sa pinto. Ibig sabihin, hindi ka papasok na hindi nagbago ang iyong suot. Now, may isang lalaki na hindi nakasuot ng tamang kasuotang pangkasal o kaya ay wedding garment. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, kaibigan, hindi naman siya kaaway. Sabi niya, kaibigan, paano kang nakapasok dito? Nandito ka sa loob na wala kang damit pangkasal. At ang sabi po ng Biblia, hindi po siya nakapagsalita, siya ay naubid. Now, ang kasalan ay sa bahay ng babae, ang piging ng kasalan ay sa bahay ng lalaki. Sa madaling salita, dito sa lupa, ginaganap ang kasalan. Kapag tayo ay pupunta doon sa langit, hindi na po kasalan yan. Ang tawag diyan ay piging ng kasalan o kaya ay handaan. Ang English ay wedding supper. So the marriage is taking place right now here on earth. But the wedding supper will be in heaven. Kapag ikaw ay ikakasal dito sa lupang ito, mga kapatid, yun ang sabi ng Biblia, let us be glad and rejoice and give honor unto him. For the marriage of the Lamb has come. Dumating na ang kasalan dito sa lupa. At ang sabi ni John sa Book of Revelation, unto her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints.
Now, binigyan tayo ng Panginoon ng damit pang kasal upang tayo ay ikasal. So ngayong umaga, meron tayong dalawang damit. Meron akong dalawang damit na tinutukoy. Para ikaw ay ikasal kay Kristo, dapat may damit ka. At ang damit natin, mga kapatid, ay walang iba kundi yung sabi ng Bible, fine linen, clean and white. At ano ito? Now, this is the righteousness of the saints. Ano naman ang ibig sabihin, Pastor, ng kaluwalhatian ng mga banal? The baptism of the Holy Ghost is the robe. Ang bautismo ng Espiritu Santo, ito yung damit, ito yung kasuotan natin, ito ang wedding garment natin. Magmula ulo hanggang paa, tinakpan tayo ng Espiritu Santo. Pinagkalooban tayo, mga kapatid, ng revelation from Genesis to the book of Revelation. Yan yung damit pangkasal. Kaya tayo naikasal kay Kristo. Kasi ang sinasabi ko, ang kasalan ay ngayon. Maliwanag. Pero itong verse 11 at saka 12, hindi ito tungkol sa kasalan. Ang pinag-uusapan dito ay tungkol naman, mga kapatid, sa piging ng kasalan. Paano pupunta doon sa handaan? Paano pupunta sa wedding supper pagkatapos ng kasalan? Sana'y nasusundan po ninyo. Praise the Lord. Okay. Then said the king to the servants, bind him hand and foot, take him away, cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth, for many are called but few are chosen. Sana'y maunawaan po natin kung saan tayo papunta sa ating pag-aaral. No, yung verse na ito ay patungkol sa pagpunta sa piging ng kasalan, papuntang wedding supper, hindi na doon sa marriage, hindi na doon sa wedding mismo. Doon na sa piging, hindi sa lupa, hindi sa earth. Kasi dito sa lupa ang kasalan eh. Pero saan yung handaan ng kasalan? Doon sa langit. So paano pumunta ron? Dapat meron ding suot para makapunta ron. Tama sinabi ng Biblia, mapalad yaong mga tinawag at inanyayahan sa piging ng kasalan ng kordero. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na maguli sapagkat sa kanila ang bisa o kaya ang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan ay wala na. Bagkos sila ay magiging mga saserdote at mag-ahari kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Now, gusto kong makita natin ito sa ibang anggulo. Ang sabi noong nagpakasal o kaya ay naghanda, mga kapatid. Sabi noong hari, sabi niya, bakit itong taong ito walang damit kasal, pangkasalan? May damit para doon sa kasalan, okay? At meron ding damit para doon sa piging ng kasalan. Okay, pakinggan ninyo maigi. May damit na kailangan sa piging ng kasalan. So saan ngayon, mga kapatid, nakatayo yung lalaki? Okay, now, if he invited 50 people, he had 50 robes. If he had invited 100 people, yung naghanda, he had 100 robes. If he had invited, let's say, 1,000 people, okay, ibig sabihin, he had 1,000 robes sapagkat andoon siya sa pinto. Papasok yung isa, okay, nasa pintuan siya, tapos bibigyan niya ng robe. Sasabihin niya, magpalit ka ng damit at papasok ka dito sa wedding supper. 1,000 tao ang dumating, 1,000 din mga kapatid na robe o kaya ay damit na nag-aantay doon sa pintuan. Ang sinasabi niya, bago pumasok ng pinto, magpalit ng damit. Sa loob, they look the same. They look the same. Gusto ko yung point na yon.
If he invited 50, he had 50 robes. If he invited 20, he had 20 robes. If he invited 1 million, he had 1 million robes. If this tabernacle is dissolved, we have one waiting eternal in the heavens. So, hindi pwedeng pumasok sa wedding supper na hindi nagpapalit mga kapatid ng damit. Hindi pwedeng pumasok doon sa langit kasi ang langit ay ibang dimension na hindi nagpapalit ng katawan. So ang talinaga ay hindi lamang sa marriage supper. Hindi lamang ito mga kapatid tungkol sa kustombre po nila sa kasalan. Naalala ko nung kami ikasal ni Sister Pina. About 30 years ago, nung kami ay ikasal, siya ay nakatrahe, ako naman mga kapatid ay nakabarong. Kung hindi ako tama ba yun, yun ang aking suot. Nung ako ay ikasal. Ngayon, nung kami ay ando doon na sa lugar ng handaan, alam nyo, yun kasi ang ugali sa amin doon sa probinsya. Iba ang suot doon sa pinagdausan ng kasal. At mga kapatid, pagdating ng reception, nagpapalit ng damit. Kaya nagpalit ako ng damit, nagpalit din si Sister Pina ng damit. Okay, hindi yung isinuot namin sa kasal na kasalan mismo. Iba ang suot sa kasalan ng bride. Iba din ang suot, mga kapatid, sa handaan, mga kapatid, ang bride. Iba din yung suot niya ron. Kaya, makikita natin na yung bridegroom, the bridegroom had to furnish the robes. Ano yung robe na ibibigay ng bridegroom? Ano yung robe na ibibigay, mga kapatid, ni Jesus Christ? Ang sabi niya, in my Father's house are many mansions. Dito sa lupa, ang dami nating mga mansion, Egyptian mansion. Ano-ano yung ating mga Egyptian mansion? Yung ating katawang panlupa, Egyptian mansion. Yung bahay na tinitirahan natin, Egyptian mansion. Pero meron tayong heavenly mansion. Ano naman yung ating heavenly mansion? Yun yung ating theophany. Sa bahaging ito ng pag-aaral, alam ko na medyo mahirap unawain ang mga salitang ito. Pero gusto kong, okay, pakinggan ninyo ang thought. You must have the robe in order to go to the supper. Yan yung lesson diyan sa ating talinhaga. And you only get the robe at the door. Sapagkat mga kapatid, may naghihiwalay sa lupa at saka sa langit. Between heaven and earth is a door. And for you to enter into to enter heaven, you must pass through the door. At doon mga kapatid, sa pintuan na yan, dapat nagpapalit ng damit. Nagpapalit ng damit. Hindi ka pwedeng makapunta sa langit na hindi nagpapalit ng katawan. Yun yung damit. Dapat pinapalitan. Yung katawan dapat palitan. Ano ang ipinapalit? Ano ang ipapalit? Papalitan natin yung katawan mga kapatid ng theophany body. At magkakaroon tayo, mga kapatid, kasama ng theophany body ng ating glorified body. Basahin natin uli ang 13 at saka 14. Gusto kong sundan po ninyo ang pagbasa. Huwag kayong matutulog. Then said the king to the servants, bind him hand and foot. Talian ninyo siya. Take him away. Cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Sabi mga kapatid ng hari, okay, talian ninyo siya, itapon niyo sa labas. Hindi siya po pwedeng pumasok dito na ganyan ang damit. Okay, pagkatapos itapon sa labas, talian. Talian para hindi na makapunta rito. Now this is a parable. Bind him. Bind his hand. Bind his feet. So that he cannot change dimensions. Hindi po pwede na from one dimension, punta siya sa ibang dimension na hindi siya nagpapalit ng damit. Na hindi siya nagpapalit ng katawan. Saan siya inilagay?
Saan siya inilagay? Inilagay siya noon sa labas. Sabi ng Panginoon, oh, yung mga anghel, itapon niyo to sa labas. Hindi itaga rito to. Hindi po pwedeng ang kanyang katawan ay may dugo. Hindi po pwedeng yung kanyang katawan ay nasisira, napapasok dito sa langit. Hindi po pwede. This region is for the blessed. This is for the bride. This is the place called perfect love. This is only for the chosen. Di ba? Hindi ito para sa marami. Hindi ito para sa mga foolish virgin kahit na sila ay friend. Hindi ito para sa mga unbelievers, lalong-lalo na hindi ito para sa mga righteous people na bagamat meron silang eternal life, ay papasok dito sa lugar na ito. Hindi. Para lang to sa mga tao na merong bagong katawan o kaya ay bagong damit. Don't you know that you cannot enjoy the atmosphere in heaven with this kind of body? Okay. You cannot enjoy the atmosphere in heaven with this kind of body. This body is not fit for heaven. And heaven is not the place for this kind of body. Kasi halimbawa, nasa langit ka, 90 years old ka naman, tapos may rayuma ka pa, tingin mo, mag-i-enjoy ka ba sa langit? Hindi ka makalakad kasi meron kang rayuma. Malabo mata mo. Tapos masakit ang balaka, masakit ang tuhod, masakit ang kasukasuan. Okay? Pagkatapos ay tumataas ang blood pressure. Do you think you are going to enjoy heaven? Of course not. Of course not. And not only that. It is not the case that you cannot enjoy heaven. Okay, the main issue here is you can never be in heaven with that kind of body. Kinakailangan magbago ng katawan para makapasok doon sa langit. So we have to change body. We have to change robe in order to change dimension. So, di ba, lagi natin naririnig. Una, inaawit natin, we are changing dimension. We are going to change dimension. For us to change dimension, we must change our body. Kaya meron tayong katawan. Yung katawang ito, hindi pwede pumasok sa ibang dimension. See? How can your sick body enjoy eternity? Sabi ni Lord, sige, gusto mo ng eternal life, hindi ka mamamatay, mabubuhay ka kailanman. E papa, ano na kaya ang kagandahan ng buhay na ang daming nararamdamang masakit sa katawan for all eternity? Hindi mo mai-enjoy. Kaya pag binigyan ka ni Lord ng eternal life, for you to enjoy eternity, now God must give you a new robe. God must give you a new body. Kaya yung bridegroom, nakatayo sa pintuan, door of immortality, na bago ka pumasok doon, kinakailangan dadaan ka sa kanya, kukunin mo sa kanya yung bagong damit. At ano yung bagong damit? Yung damit o kaya yung katawan, meron siya, ganyan din yung katawan na ibibigay niya sa iyo. Di ba? Nakikita ko si Nanay Shoning dito sa screen eh. Oh, andiyan dyan sila sa church ni Brother Adams eh. Hindi po pwede nai na, ayun, kumakaway si nanay. Kita nyo yung puting buhok ko dito sa, camera? See? Abi, halos ang labo na nga ng mata ko eh. Po, pwede ba yun na may ang dami kong puting buhok? Kasi nanay Suning, kitang-kita ko yung puting buhok niya. Di ba? May pangit naman na sa, noon mga kapatid, sa eternity, may mga uban pa tayo, may puting buhok. Di ba? Makatinga sa ulo yan eh. O si Nanay Sony, nakasalamin pa yan. Hindi pwede na sa eternity ka nakasalamin. Hindi mo mai-enjoy. Pero napakabuti ng Panginoon sa umagang ito. Bibigyan ka ni Lord ng eternal life, dadalhin ka niya doon sa langit, dadalhin ka niya mga kapatid sa ibang dimension, at bibigyan ka pa niya ng bagong katawan para ma-enjoy mo yon. Parusa kapag andun ka na walang bagong suot. O kaya walang bagong katawan. Now, there is a thought that I want you to ponder on. Okay, now, your destiny will define the kind of body that you will have.
ang destiny natin yung origin natin, right? Ang ibig sabihin, yung pupuntahan natin yung pinanggalingan. Tayo ay galing sa Diyos, babalik tayo sa Diyos. Nakalimutan mo yan dahil nauntog ka lang sa kasalanan because of physical birth. Kaya nung ikaw ay maborn again, nakilala mo, ang tatay at nanay ko, hindi si mami at si daddy. Ang tatay at nanay ko, si Lord. Diba? Paano naging tatay si Lord? Siya si Elohim. Paano naging nanay si Lord? Siya mga kapatid si El Shaddai. Diba? Ang ibig sabihin ng El Shaddai, many-breasted God. Diyos na merong dalawang dibdib. So that is our mother, El Shaddai. Elohim, that is our father. Diba? The creator of heavens and earth. Pero kung saan kanya dadalhin, yun ang magdidikta kung anong katawan, mga kapatid, ang ipagkakaloob sa'yo. Pero tayo ay galing sa kanya. Tayo ay makakasama niya. Tayo ay makakapiling niya for all eternity. Kaya, mga kapatid, now, yamang kasama natin siya, meron tayong katawan para doon sa daigdig na gagalawan, na ginagalawan niya. Alam niyo ba na iba ang pupuntahan ng foolish virgins, iba din ang bahagi ng langit na pupuntahan ng bride? Iba ang pupuntahan ng mga righteous na maliligtas, mga kapatid, pero hindi pare-parehas yung ating pupuntahan bahagi doon sa langit. So this message is not only about changing dimensions, this message is also about changing bodies. Ang foolish virgin may katawan kasi ilalagay sa lugar na ang katawan, mga kapatid, tamang-tama doon sa pupuntahan niya. Mamaya, may mga ligtas, makikita natin, may katawan, nasa lupa pa rin sila for all eternity. Kasi mga kapatid, yung katawan nila hindi po pwede para sa doon, mga kapatid, sa heavenly dimension. Now, let us look at the verses. Let us explain. Revelation chapter 21. 1 and 2. Tingnan po ninyo maigi. And I saw, nakita ko, sabi ni John, I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away and there was no more sea. So ito ay dimension, mga kapatid, na kakaiba. At ito ay panahon na ibang-iba. Kaya no more sea. Wala nang oras. I mean, wala nang, hindi ito kagaya ng panahon natin. Ito ay sa eternity. Wala nang dagat. Bago ang langit, bago ang lupa. Yung luma, wala na. Let us read verse 2. And I John saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. The city applies to the bride. Ang city, yun yung bride. Yung lungsod na nakita ni John, yun mga kapatid, yung bride of Christ. Pero at the same time, yung city ay nangangahulugan din ng dimension kung saan naroroon ng bride. Ulitin ko lang. The city refers and applies to the bride. And the city is also the dimension o kaya yung place where the bride is. Meron din talagang lugar na kinaroroonan ng bride. At kung ano yung tawag dyan sa lugar na yan, okay, ang tawag dyan ay city, the new city of Jerusalem. So, dalawa ang application. Okay, bababa tayo ng pagbasa. Revelation 21:23 down. And the city had no need of the sun, neither of the moon, to shine in it. For the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. And the kings of the earth do bring their glory and honor into it. And the gates of it shall not be shut at all by day, for there shall be no night there. Tinutukoy kung ano, Brad, meron doon sa city. Sa city, walang araw. Sa city, walang buwan. Dito sa city nito, ang kaluwalhatian ng Diyos ang diwanag.
Anong uri ng city to? Ibang city ito. Ibang city. Pero tingnan niyo yung talata sa verse 4. Mga kapatid, eternity yan. Hindi yan millennium. Shall we say praise the Lord? So eternity yan. Hindi yan millennium. Okay? So, mga kapatid, sa eternity, may tao pa rin. Ayun, and the nations which are saved. Hindi yan bride. Yung nations. May hari pa rin sa millennium. May mga bansa sa eternity. May mga bansa pa rin sa eternity. Kasi ang millennium chapter 20. Okay, ang eternity chapter 21. Okay, let me continue. Next verse. And they shall bring the glory and honor of their nations into it. And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's Book of Life. So, anong ginagawa ng mga tao dyan? Doon sa labas. Nasa labas ng lunsod. Ang bride nasa loob ng lunsod. Ang lunsod, yun din ang bride. Pero ang lunsod, yun din ang dimension na kinaroroonan ng bride. Hindi ito millennium. This is eternity. May mga tao doon sa labas ng lunsod. Anong ginagawa nila? Nagtatanim, nagsasaka. Oh, really, sa eternity ba may magtatanim pa? Wait, nasa Bible. May resibo pa sa message? Madami. Okay, anong ginagawa ng mga tao sa eternity? Ayon dyan sa verse na yan, sila ay magdadala ng kanilang mga ani. Sila ay pupunta sa loob ng lunsod. Magdadala ng kanilang mga handog. Ano ang kanilang trabaho? Ano ang kanilang trabaho? Dadalhin nila yung kanilang mga ani at iyahandog. Saan? Doon sa city. Kung saan? Doon si Kristo at saka ang iglesia. Tingnan ninyo. Pastor, bakit wala sila sa loob ng lunsod? Kasi yung katawan nila hindi para sa loob ng lunsod. Iba yung katawan nila eh. Ang katawan nila para doon, mga kapatid, sa labas. Iba ang katawan sa labas, iba katawan sa loob. Parang isda sa dagat, ibon sa himpapawid, at saka mga kapatid, hayop naman sa lupa. Iba ang katawan pag nasa lupa. Iba ang katawan kapag nandoon, mga kapatid, sa dagat. Ibang katawan ng isda sa mga hayop sa lupa. Pastor, ba't walang hayop na lumalangoy? Pag ang hayop lumalangoy, isda na yan. Ang katawan niya, isda. O kaya, ang katawan niya ay para mga kapatid sa tubig, pantubig. So, pinag-aralan natin, may katawang makalangit, may katawang makalupa. May katawang celestial, may katawang terrestrial. And now we are in eternity. Paano tayo pumasok dito sa immortalidad? Nagbago tayo ng katawan. Andun tayo sa loob ng lunsod. Di ba? Pero may mga tao sa labas ng lunsod. May mga tao na bubuhayin maguli, pero walang theophany body. Ano ang gagawin? Ano meron sila? Katawan kagaya lang nito. Hindi sila mamamatay, hindi dahil sa meron silang theophany. Hindi sila mamamatay dahil, mga kapatid, wala nang kamatayan doon. Pero yung katawan magkaiba. Okay. Let's kung tingnan ng isang quote. Who will populate the earth outside of the city? Sino ang mga tao sa labas ng lunsod? Bakit nga ba sila nasa labas ng lunsod? Eh, yung katawan nila, hindi kagaya sa atin. Kaya sabi ng Matthew chapter 22, yung talinaga, itali, itapon sa labas. Hindi pwedeng ganyan ang katawan yun na nandito sa loob. Hindi kakayanin ang kanyang katawan. Tapos itapon mo para at itali mo para hindi na siya babalik dito. Huwag na siyang mag-attempt na mag-cross ng dimension.
yung tao na walang theophany, yung tao na walang glorified body, yung tao na ang kanyang katawan ibibigay ng Panginoon ay hindi kagaya sa bride, mga kapatid, hindi pa pwedeng kasama ng bride. Sasabog siya ron. Kaya itinapon sa labas, sabi ni Lord, ay yung ganyang uri ng katawan, hindi bagay dito sa loob. Para sa labas lang yan. Dinan niya yung quote, 1964, it will be the redeemed that will populate the earth outside the city, but they will not be the elected and called the bride. The bride live inside the kingdom with the king. On the outside will be the kings of the earth that labor and bring their fruits into the city. At least meron tayong idea kung ano ang future. May nagtatanim at pagkatapos may nag-aani, may mga anong gagawin doon sa itinanim? O di kakainin nila. Kung ang tatanungin po ninyo ganito, ang tanong po ninyo ganito, Pastor, sa eternity, meron pa bang nagtatanim tapos nagbubukid? The answer is yes, kagaya sa panahon ni Adan. Agricultural economy na ang gagawin ni Adan, mga kapatid, sa Garden of Eden, siya yung tiller of the ground. So merong tiller of the ground. Sino ang mga, kung tawagin natin na tiller of the ground, yung mga tao sa labas ng lunsod. Nagtatanim, kakain din sila nung itinanim nila. Bakit? Kasi kailangan din ng katawan nila yon. Kailangan din ng katawan nila yon. Diba? Okay. Questions and Answers, 1959. I can prove that there are degrees in heaven. Ang ganda niya na. There are degrees in heaven. They are not all be on the same equal, but you will have equal eternal life. Lahat ng tao hindi mamamatay. Pero merong degrees. Anong ibig sabihin ng degree? May level ng mga, may degree sa mga anghel. Merong archangel, may angel, may cherubim, may seraphim. May degree pagdating mga kapatid sa anghel. Pagdating sa tao, may degree din. Kaya may hari diyan sa eternity. May hari pa rin. Doon sa lunsod, ando doon yung bride. Sa labas ng lunsod, ando doon mga kapatid yung mga hindi bride. Ang sinasabi ko lang, i-detalye ko to next meeting eh. Ang sinasabi ko lang, kaya hindi makapasok sa loob kasi hindi kaya nung katawan. Iba yung katawan niya kasi eh. Hindi kasi glorified condition na may theophany eh. Anong gagawin ng mga tao na nasa labas ng lunsod? Sila ay mga binuhay sa second resurrection. Sila yung magtatanim sa lupa kagaya ni Adan. Sila mga kapatid yung magiging hardinero sa lupa. Pero yung reyna at saka yung hari nasa loob. At iba yung kanilang katawan. Okay. So iba yung kinaroroonan mga kapatid. Iba yung kinaroroonan ng mga foolish. Iba din yung katawan nila eh. How about souls in the altar? Siyempre, nasa langit din sila. Di ba? Kaya lang, ibang lugar yun. Ibang lugar, mga kapatid, kasi because there are degrees in heaven, pati souls in the altar, yung mga kung tawagin natin ay souls under the altar, under the fifth seal, iba yung location nila. Yun yung lugar na walang theophany. Bakit? Kaya nga ang tawag sa kanila, souls eh. Only the bride is angels. Only the bride, the redeemed, has theophany. Kung ang sinners may theophany, okay, now, ang tawag dyan, yan ay exemption doon, mga kapatid, sa general thought ni Brother Branham. Ang sinners, walang theophany. Okay? Kasi sinabi rin niya, only the bride has theophany. So, hindi natin na-explain
Okay, yung kabuuan ng na-established na idea, I should say, doon sa isang seemingly obscure o kaya naliligaw na quote. Rather, it should be other way around. Yun ang principle ng yun ay isang principle ng interpretation. Now, 1 Corinthians 15 verse 50. Ang topic natin ay Door to Immortality Part 3. Now this I say, brethren, flesh and blood cannot inherit the kingdom of heaven, neither doth corruption inherit incorruption. Ito daw, flesh and blood. Bakit ka kumain ng tinapay kanina? I do not know. Ano breakfast mo kaninang umaga? Siguro bread, siguro mga kapatid, rice, siguro coffee, bacon, o kaya ano. Pero bakit ka kumain kanina? The answer is because of flesh and blood. Bakit ka merong anak? Bakit meron kang anak na lalaki? Bakit meron kang anak na babae? And then, hindi rin mga kapatid, mali eh. Why are you planning to get married? Why are you planning to raise up a family? Bakit ka may asawa, in short? You know, alam mo kung anong reason? Because you are flesh and blood. Pag hindi ka flesh and blood, hindi ka nagkaroon ng anak. Pag hindi ka flesh and blood, hindi ka magkakaanak din. Okay? At kaya tayo hindi makapasok ngayon sa ganitong katayuan sa langit kasi tayo ay flesh and blood. Kaya kinakailangan, mga kapatid, dadaan tayo sa pinto between heaven and earth. Kinakailangan bigyan tayo ni Lord ng damit. Dapat palitan yung flesh and blood ng iba. Ano ipapalit natin, mga kapatid? Yung glorified body, ang tawag ko dyan ay hindi flesh and blood. Ang tawag dyan ay flesh and bone. Dapat meron kang flesh and bone, hindi flesh and blood, para makapasok doon sa loob ng kasalan, piging ng kasalan doon sa langit. Because if you will attempt, it will be total failure for you to go there, to attempt to go there. Why? Hindi pwede, hindi kaya ng katawan at dugo. Yan ang sabi ng Biblia, flesh and blood cannot inherit the kingdom of heaven. You have to change robes in order to change dimension. Kaya habang tayo maawit, mga kapatid, na awit na changing dimensions, isipin natin, mga kapatid, before changing dimensions, let us change the robe. Hindi ka makakalipad sa flesh and blood. Hindi mo pa pwede, mga kapatid, na mabit o kaya ay matalo yung speed of light para tumagos ka sa pader sa pamamagitan ng flesh and blood. Kaya ang sabi ng Biblia, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Okay. Philippians 2 verse 6. Let us look at Jesus Christ, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. 7. But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. He came in the form of man. Let us look at Christ now. Naalala natin si Abraham. Nasa lubong niya si Melchizedek. Okay, ganito yung kwento. I guess it is in Genesis chapter 14. Nasa lubong ni Abraham si Melchizedek. Si Melchizedek, binigyan niya si Abraham ng tinapay at alak. Bakit tinapay at alak? Bakit hindi niya binigyan ng iba? Pwede naman bigyan niya ng ginto at pilak. Pwede naman niyang pakainin ng honey at painumin ng tubig. O pwede naman pakainin niya ng itlog at painumin ng gatas. Pero bakit ang pinakain niya ay tinapay? At bakit ang pinainom niya ay alak? Ang sabi ng Bible, he made himself of no reputation.
He was made in the likeness of man. Sapagkat sinasabi, mga kapatid, nung tinapay at saka alak, na isang araw, magkakaroon ako ng laman, flesh. At magkakaroon ako ng blood doon sa flesh. Kaya inumin mo yung alak. Okay, one day, I am going to have a body with blood. Kainin mo yung tinapay. Kinain niya yung tinapay. Saan galing yung tinapay? Ang tinapay ay galing sa harina. Harina, mga kapatid, na galing sa isang trigo. Okay, galing sa trigo, mga kapatid, na nahulog sa lupa, inani, inilagay, mga kapatid, sa gilingan, giniling, pinino, pinowderize, tapos ginawang tinapay. Ang ibig sabihin, magkakaroon siya ng katawan. Katawan, mga kapatid, na sisirain, papatayin, pero yung katawan na yun ay may alak, may dugo. Yun ang sabi ng Bible. He was found in fashion as a man. He humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Ang flesh and blood pwedeng mamatay. Bakit tayo nagkakasakit? Bride naman tayo. Okay? Bakit tayo nalulungkot? Bride naman tayo. Yung ating mga kapatid, huwag tayong masyadong extreme. Huwag nating sabihin na, ay, pag-bride ka, hindi ka na mamamatay. Well, i-confess natin na tayo yung dead, tayo yung we which are alive and remain. Pero, mga kapatid, kapag ginawa mong absolute yan, magbibigay ng maling signal yan. Kapag, paano yung mga kapatiran natin na inihatid natin sa huling hantungan? Huwag tayo maging extreme na kapag ikaw ay bride, hindi ka tatamaan ng COVID. While it is true na sinabi ng Biblia, si Lord ang ating protection, huwag natin isipin yung mga tinamaan ng COVID, sila ay hindi bride. Kaya tayo nagkakasakit, kaya tayo, mga kapatid, ramdam natin yung hina ng katawan because we are flesh and blood. We are flesh and blood. Si Brother Alex, hindi naman ganyan ang katawan yun. Eh. Mga kapatid, unang makita ko yan si Brother Alex, wala pa akong nakita dito sa OFA na ang katawan kasing lakas at parang, kumbaga, wala kayo sa katawan ni Brother Alex nung kalakasan niya. Talagang bato-bato yung katawan ni Brother Alex. Si Brother Rafi, Brother Rafi, first time ko yan na makita, nako, huwag ka magagalit sa akin. Gaya nung pinos ni Sister Jonah na picture ninyo dati, naku, ang kapal-kapal ng buhok niyan, Brad. Kahit na si Faithy magbaging doon sa buhok ni Brother Rafi, kakayanin. Sa kapal. Pero hindi, Brad, nawawala eh. Diba? Ang gwapo-gwapo ko noon, pero gwapo pa rin ako ngayon. Napapawasan na ng konti. Konti lang. Oh. Ang dami nating ngipin, nawawala. What's the problem? Because we are flesh and blood. We are flesh and blood. Now, kinakailangan, kaya sabi ni Abraham, sabi niya, sabi ni Melchizedek kay Abraham, kainin mo, Abraham. Inumin mo, Abraham. Isang araw, yung mga anak mo ay magkakaroon ng understanding. Makikita nila ako na magkakaroon ng flesh and blood. Blood must flow to prove that there is life in the body. Blood is the source of your corruption. Blood is what brings you decay. Diba? Kaya yung katawan, hindi pwedeng pagkatiwalaan kahit born again ka na kasi may dugo yan. Sabi ni Brother Brandon, kapag ikaw ay healthy at yung katawan mo ay maidampi doon sa katawan, mga kapatid, ng opposite sex. Sabi na nagkakaroon ng reaction. Bakit? Flesh and blood. Kasi flesh and blood. Okay. Tingnan natin yung susunod na scripture natin. Luke 24:36. And as they thus spake, Jesus himself stood in the midst of them and said unto them, peace be unto you. Meron po ba sa inyo ang nagugulumihanan? Are you stressed and depressed? Sabi ni Jesus, peace be unto you.
Mas mahigit pa, mga kapatid, yung ginawa ng mga alagadyaan na lockdown. Kasi ikinulong ang kanilang sarili, quarantine ang kanilang sarili sapagkat natatakot. Natatakot, mga kapatid, sa labas. And then biglang pumasok si Jesus Christ. Now, this is the resurrection. This is about resurrection. From nowhere, walang kaabog-abog, nakasara yung pintuan. Biglang dumating si Jesus sa kalagitnaan nila. Tapos ang sabi ay, kapayapaan sa inyo. 37, but they were terrified and affrighted and supposed that they had seen a spirit. Yung iba ay nagsigawan, yung iba ay tumakbo, siguro. Yung iba, mga kapatid, ay sabi ng Biblia diyan, sila ay natakot kasi ang akala nila multo, mga kapatid. Walang Kristiyano na nagmumulto. Walang Kristiyano na nagmumulto. Eh, Pastor, eh, meron na kang, ano, may kapatiran, namatay na, pero nung ano, namatay, may nakakita pa sa kanya. Nagmulto, hindi siya nagmumulto. Walang Kristiyanong multo. Mga kapatid, may kapatiran tayo sa ibang simbahan. Namatay siya ng umaga. Halimbawa, alas 9, alas 10. Mga kapatid, yung namatay na yon, ando doon pa sa tindahan. Kausap pa, mga kapatid, yung may-ari ng tindahan. Anong ibig sabihin? Ang isang mananampalataya kapag siya ay namatay, meron siyang katawan na ibibigay ng Panginoon. At hindi siya dapat katakutan. Pero yung mga alagad na takot, nagsigawan. Eh kasi nakasara ang pinto, biglang dumating si Jesus Christ. Mga kapatid, kalilibing lang sa kanya. And he said unto them, why are ye troubled? Why do thoughts arise in your hearts? Tingnan nyo, behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see. Makinig. For a spirit had not flesh and bones as ye see me have. Ano sabi niya? Tingnan ninyo, espiritu ba ako? Multo ba ako? Ang multo, sabi niya, Brother Ruel, walang flesh and bone. Pati di niya sinabing flesh and blood. At sabi ni Jesus Christ, I am a flesh and bone. Isa akong flesh and bone. Hindi na siya flesh and blood. Pag magsusuot ka ng bagong damit, iiwan mo yung blood. Kasi yung dugo, yan ang reason kaya nagugutom ka. Yung dugo, yan ang reason kaya, mga kapatid, meron kang carnal urge. Yung dugo, yan ang reason kung bakit nagkakasakit ka rin. Pero yung katawan ni Jesus Christ, flesh and bone. May flesh, may bone, walang blood. Hindi flesh and blood. Lumapit si Thomas, siguro. O kung sino man. Kasi sabi niya, ito, yung kamay ko, ano meron doon sa kamay? Scar. Ano meron doon sa paa? Sugat. Yung peklat ng pagkakapako. Yan nga, nakinig ka nga lang, Brad. 1 week na nga eh. May sugat pa rin eh. Ito, sa kamay ko dito, minsan, nahiwa ko yung kamay ko nung nag-ano eh, nung gumagawa ako, nung nag-ano yata ako ng kamatis. May tatlong araw na, may ano pa rin eh, may sugat pa rin eh. Eh, napakalipis, napakababaw lang nung hiwa na yun. Eh, kay Kristo, tumagos, mga kapatid, yung pako sa kamay. Makinig, tumagos yung pako doon sa kanyang paa. At ito, mga kapatid, ay ikailang araw lamang nung magmula nung siya ay mamatay. Wala pang isang linggo. Magaling na yung sugat. Wala nang sugat. Pero merong pekla para laging makita na may yung kung saan ipinako, kung saan dumaan yung pako. Para sabi ng mga alagad, Lord, ang ganda naman ng katawan mo. Kapapako lang nito, dapat sariwa pa yung sugat. Dapat may dugo-dugo pa yun, Brad. Pero sabi niya, look at me, I am not a spirit, I am flesh and bones. Pero hindi niya sinabi, I am flesh and blood.
And when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet. It says, he said, he did not say flesh and blood. Ang sabi niya ay flesh and bone. Walang blood. It is a new body. So, unti-unti, pinapaliwanag ni Lord sa bawat isa sa inyo kung ano ang katawan na tatanggapin ninyo. Isang katawan na ganyan-ganyan pero walang dugo. We are going to have a body like his own body. At gusto niya na makita nila yung kanilang katawan. Kaya meron siyang invitation dyan. Sabi niya, handle me. Hawakan niyo ako. Tingnan niyo ako. Sabi niya, imbestigahan ninyo. Saliksikin ninyo. Jesus wanted them to see what kind of body he has. Because that will be the same kind of body that they will inherit from God. Excuse me. Talagang ginawa niyang magpakita. Sinadya niyang tumagos doon sa pader. Under that condition, yung katawan natin na flesh and blood, may kahit anong gabi mong prayer, hindi ka lilipad. No, you cannot. Kahit na paano ka mag-submit sa word, kahit na mag-prayer and fasting ka, hindi ka, mga kapatid, tatagos sa pader. At ang dahilan, mga kapatid, kung bakit hindi mo magawa, because of the blood. Dahil doon sa dugo. Can a flesh and blood pass through a wall? Hindi. Kahit na anong mangyari. Hindi makakadaan sa pader yan. Pero kapag ikaw ay flesh and bone, kapag ikaw ay nag-change ng body, ibig sabihin nag-change ka ng dimension, mga kapatid, see, tatagos ka sa pader. Sabi niya, and while they yet believe not for joy, hindi sila makapaniwala, brother. Hindi sila makapaniwala sa tuwa. Alam mo yung, halimbawa, may nagbalita sa'yo, tapos ang sasabihin, ay, alam mo, sister, yung bahay na inuupahan mo, binigay na ni Lord sa'yo ng libre. Okay, sa tuwa, halos, kahit totoo, halos hindi mo mapaniwalaan. Parang sabi mo, ay, salamat, Lord, unbelievable. Almost unbelievable, kahit na totoo. No? Yan ang nangyari sa kanila. While they yet believe not for joy, and wondered, he said unto them, have ye anything to eat? Look, meron pa siyang ipinapakita para maunawaan ng OFA kung ano ang katawang ito. Ano ibig sabihin ng katawan na merong flesh and bone pero walang flesh and blood? Okay, sabi ni Lord, okay, meron ba akong papakita sa inyo? Hindi lang ako pa pwedeng dumaan sa pader. Hindi lamang ako, sabi niya, may katawan na ang bilis gumaling, nawala yung dugo, nawala agad yung sugat. Okay, sabi niya, sasampulan ko kayo ha. Sabi niya, pagkatapos sabihin, okay, hawakan ninyo ako. O anong nakikita nyo? Sabi niya, meron ba kayong pagkain dyan? May ipapakita ako sa inyo. Kaya sabi niya, children, do you have anything to eat? Do you have anything to eat? Kaya ka nagugutom palagi kasi flesh and blood ka eh. Kaya ka nangihina kapag hindi ka makakain, pag hindi ka kumain, kasi flesh and blood ka eh. Pero sabi ni Lord, may ipapakita ko sa inyo. Sabi niya, oh, mga anak, meron ba kayong pagkain dyan? Verse 42, and they gave him a piece of a broiled fish and of an honeycomb. Pagkatapos ibigay yung isda at saka yung honeycomb, 43, he took it and did it before them. Pag espiritu yan, pag multo yan, hindi ko makain yan, Brad. Kaya dapat tayo ngayon, hindi na tayo nagpapaniwala kung ano ang rapture ayon sa denomination. Kung minsan kasi, para magkaroon tayo ng idea, ang ginagawa natin, nanonood pa tayo ng pelikula ng mga denomination, alam mo ba yung pag-rapture, naiwan yung sapatos, naiwan yung tsinelas, lumipad mga kapatid, at pagkatapos merong malakas na tinig ng anghel sa langit, yung isa nagto-trumpet naman, hindi ganyan, hindi. Wala yan. Ibang-iba. Kaya si Lord nagre-reveal siya ngayon. He's opening the seals to them. Now, Jesus was showing them a mystery. That is the mystery of body change.
Pinakita niya, mga kapatid, ano, beyond the door of immortality. Ang sabi niya, tingnan niyo, kakainin ko yung tinapay, kakainin ko yung isda. Kinain niya yung isda. Ninuyahan niya, nilunok niya. Ah, yung flesh and bone, kumakain pa rin. Kayang kumain pa rin. Pero hindi upang mabuhay. Kumakain para dahil gusto lang kumain. Pero yung flesh and blood, kumakain. Kasi pag hindi kumain, mamamatay. Ah, hindi ako nagpapatawa kasi ayaw ko yung ano yung komedyante sa pangangaral. Sabi ng isang, naalala, sino ba yung nagsabi sa akin? Sabi niya, Pastor, yung mga anak ko na umatin sa church. Sabi, Pastor, ba hindi kayo nagpapatawa kagaya ng mga pastor doon sa denomination na pag nag-preach, ay naku, enjoy na enjoy sila sa katatawa. Talagang hindi nila mamalayan kung dalawang oras na nag-preach yung pastor kasi tawa sila ng tawa. Ba't hindi mo sila gayahin? Sabi ko, sabi mo doon sa mga anak mo kasi hindi naman ako komedyante. Preacher ako. I'm a pastor. I am not a comedian. Pero, may kwento yung dating kaibigan ko, of course, hindi ito totoo because, you know, kung totoo to, di, imposible eh. Pero, kukunin ko yun because I'm going to stress a very important point. Sabi niya, Jun, yung, ano nga eh, doon, yung kaibigan ko, sabi niya, masyado raw ano, mahal ang pagkain, magastos daw kumain. Kaya sabi niya, nako, para makatipid, eh baka naman pwedeng pag-aralan na wag na lang kumain. Para makatipid-tipid. Pwede ba 'yon? Eh sabi ko, sir, ano nangyari nung doon sa kaibigan mo? Natutunan ba niya yung wag kakain? Sabi niya, eh malapit na nung malapit na siyang matutong hindi kumain. Kasi masyadong magastos ang pagkain, eh, namatay na. The point is, hindi pwede na hindi ka kakain. Mamamatay ka. Kasi flesh and blood ka eh. Pero sabi ni Jesus, tignan ninyo ako, wala akong blood. Hindi ako flesh and blood. Iba ang katawan ko. Pero penging pagkain, kinain niya, at mga kapatid, nalunok niya. Nakain tayo sa eternity. Kaya, may mangga pa, mga kapatid. Baka akala ninyo, may mangga sa eternity. Kasi lahat ng original creation, eternal yan eh. Hindi mawawala. Sabi ni Sister Eden sa akin kagabi, eh, nadyan ba? Naka-close camera niya eh. Sabi niya kahapon, ando doon kami sa Florida, sabi niya, ay naku, Pastor, ang paborito kong prutas, atis. Oh, atis. Sabi din, sa eternity may atis pa. Baka gusto mong tikman ng atis sa eternity. Ano ang lasa ng atis kapag itinanim sa lupa na wala ng curse? Sarap niyan. So kakain ka hindi upang lumakas, hindi para mag-extract ng vitamins o kaya ng minerals na kailangan ng katawan mo. Kakainin mo for pleasure. For pleasure. See? He took it and did it before them. Okay. Mga kapatid, okay, that is the last scripture. Meron akong sa ating napipintong pagtatapos. Okay. Gusto ko lang makita natin, mga kapatid, yung scripture dito kanina. Babalik ko lang, no? Ia-atras ko lang. Dito sa Revelation chapter 21 hanggang dito sa verse 23 hanggang 27. The nations of them which are saved shall walk in the light of it, and the kings of the earth do bring their glory and honor into it. Nasa labas ng lungsod yan. They are flesh and blood. Kasi magtatanim sila eh. Anong gagawin doon sa tanim? Kakainin din nila. Pero, bagaman sila ay flesh and blood, they are not subject to death because God will give them a body just like the bodies of Adam.
Just like the body of Adam, before the fall, at nung si Adam, mga kapatid, ay nagtatanim sa lupa, ang katawan nila hindi kagaya natin. What about the souls under the altar? Kaya nga sila ay umiiyak, kaya nga sila sumisigaw. Ano sinasabi nila? Panginoon, ipaghihikanti mo kami. Ano sabi ng Bible? You are message believers. You know what the message says. Ano sabi ng Biblia? And white robes were given unto every one of them. May robe na ba sila ngayon? Wala. Kailan ba ibibigay yung robe? Ngayon? Ano sabi mga kapatid ng message? The robe will be given in the general resurrection, sa second resurrection. Kaya ang tawag sa kanila, souls pa rin hanggang ngayon. They are souls under the altar. Tayo ang merong bahagi sa unang pagkabuhay na maguli. Si Jesus ay hindi nagkaroon, mga kapatid, ng flesh and blood after the resurrection. Meron akong verse na i-re-relate na lang, hindi babasahin. Alam ko namang kabisadong-kabisado na ninyo ang gospel. Merong nagtanong kay Jesus, Lord, alisip mo yung PowerPoint. Sabi mga kapatid, Lord, kapag yung tao ay namatay, sino asawa niya? Oh, nako. Grabe yung tanong ito. At sabi ng mga tao kay Jesus, sabi kasi ni Moses, kapag namatay yung lalaki at hindi nabigyan ng anak yung babae, kukunin siya ng susunod na matandang kapatid. So, 7 yung lalaking magkakapatid, iisa ang asawa. Nagkaroon ng 7 magkakapatid na lalaki, namatay yung panganay, so naging asawa siya ng sumunod, hanggang doon sa pang-7. Ang tanong, doon sa pagkabuhay na maguli, sino asawa niya doon sa 7? Yung huli o yung una? O silang 7? Ito sagot ni Lord. Ang sabi niya, sa pagkabuhay na maguli, sino ang asawa? Sabi niya, hindi ninyo alam ang inyong sinasabi. Hindi ninyo alam ang kasulatan ni ng kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa pagkabuhay na maguli, hindi na mag-aasawa. Tanong, ba't hindi mag-aasawa? Kasi wala ng blood. Sino sa inyo gusto mag-asawa? Sino sa inyo may plano mag-asawa? Kaya meron kang plano because you are still flesh and blood. And that is natural. That is biological. Pero, doon sa langit, wala nang dugo. Kaya wala nang pag-aasawa. Kagaya ng mga anghel. Kaya ang prophet, beyond the curtain, sabi niya, oh, the old, that woman, a very beautiful woman, hugged me. And there was another woman standing there that hugged me. Sabi niya, ay, hinalikan ako ng isang napakagandang babae. Tapos, ando doon si Hope na asawa niya dito sa lupa. Alam niyo sabi ng prophet sa beyond the curtain of time? At hinalikan din ni Hope yung babae. Hindi niya sinabunutan. Hinalikan siya ng babae, niyakap siya ng babae. Dumating yung si Hope na asawa niya dito sa lupa. Hindi niya sinabunutan yung babae. Hinalikan at niyakap din niya yung babae. And then on the process, alam niyo nangyari? Silang 3 ay nagyakapan. Bakit? Because in that place, there is no jealousy, no death, no tiredness. Wala nang mali siya because there is no more blood. There is no more blood. Pwedeng ilagay, mga kapatid, pwedeng yakapin ng lalaki ang kapwa lalaki. Pwedeng yakapin ng babae ang kapwa babae. Pwedeng yakapin ng babae at ang lalaki. At lalaki ang bawat isa. At walang mali siya. Bakit? Because it is flesh and bone. Hindi na siya flesh and blood. Flesh and blood cannot enter the kingdom of heaven. Kaya, well, sa pagtatapos natin ngayon, kaya pala hindi tayo makaalis-alis sa gravity. Diba? Kaya pala yung gravity, kahit anong gawa natin, sikap natin,
mga kapatid, na lumipad, bumabagsak pa rin. Kahit na gaano kataas, mga kapatid, naaabot noong mga inilalagay natin doon sa kalawakan. Yung mga satellite na inilalagay natin doon, nasisira din. At pag nasira, bumabagsak, bumabalik sa lupa. Mga kapatid, ganyan din tayo because we are flesh and blood. But one day, we will be flesh and bone. Yan ang kaluwalhatiang nag-aantay. Yan yung sinabi, mga kapatid, ng salita ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pastor, anong gagawin ko? Meron ba akong dapat gawin? Meron ba akong dapat ibigay? Meron ba akong dapat isuko? Kinakailangan ko bang umiyak? Kinakailangan ko bang magmakaawa? Kinakailangan ko bang laging sabihin sa Panginoon ganito, parang awa mo na Lord, bigyan mo ko ng bagong katawan? Hindi, hindi. Walang pressure. Hindi kinakailangan ng anumang bayad. Hindi mga kapatid, kinakailangan anumang bagay na gagawin. Basta ang sinabi ng Biblia, basta ang Espiritu ng Diyos na nakay Kristo na bumuhay sa kanya sa mga patay ay nasa sa iyo, yun din ang bubuhay na maguli sa iyong mga katawang may kasiraan at magbibigay sa iyo ng bagong katawan na wala ng kasiraan. Rapture is a revelation. Rapture is not a work of man. May mga bagay na trabaho, mga kapatid, ng tao. Ang pagtuturo, kagaya nito, that is the work of the ministry. Kaya ka nakikinig sa akin kasi that is my ministry. My ministry is to teach the Word of God. Pero it is not my ministry to change you. It is God's work. And if it is God's work, mga kapatid, hallelujah, ito ipinangako niya. Basta ang sabi niya, siya yung nag-alis. Ang message nito ang nag-alis ng kamatayan at dinala niya tayo sa walang hanggan at sa buhay. Hindi ka lilipad. Hindi ka sasakay sa anumang sasakyan papunta ron. Hindi. Kinakailangan mo lang magbago ng katawan para makarating doon. At siya ang gumagawa niyan. Siya ang gagawa. At gagawin niya yan sa lalong madaling panahon. Huwag kang mag-alala. Siguro nakikita mo yung hirap ng katawang ito. Kapag tumatanda, yung mata mo tumatanda din. I am now 50 years old. My eyes are also 50 years old. Diba? My kidney is also 50 years old. My liver is also 50 years old. Yung buhok ko, yung ulo ko, 50 years old din. This is an Egyptian mansion. Kaya nga nagkakasakit, kaya ko minsan inaasma. 'Di ba? Huwag tayong maging extreme, huwag nating sabihin na hindi na tayo nagkakasakit. Confession natin 'yan by faith. Pero the truth is, sino ang tao hindi nagkasakit? Because you are flesh and blood. But door to immortality part 3, we will change dimension after we change body. Nung lumapit, malapit na tayo magtapos ha. One minute. Nung lumapit yung lalaki, papasok noon sa lugar ng piging ng kasalan, ando doon siya sa pinto, sabi niya, may invitation po ako, inanyayahan po ako. Titingnan nung lalaki ako, saan yung invitation mo? Ikaw pala ay inanyayahan. Okay, ito ang iyong suot. Magbago ka ng suot, magpalit ka ng kasuotan, at malaya kang makakapasok. Kung ang pangalan mo nasa aklat ng buhay, imbitado ka sa pigig ng kasalan. At huwag kang mag-alala, basta't imbitado ka, may nakahanda na bagong kasuotan sa iyo. May nakahanda na theophany at glorified body sa iyo. Sapagkat hindi ka makakapunta ron pag wala yung imbitasyon at wala yung suot papunta sa wedding supper. Mahal tayong lahat ng ating Panginoon. Ano man ang pinagdadaanan natin, mga kapatid, sa buhay, ang dami nang nagkakaroon ng lockdown fatigue. Tumataas, mga kapatid, ang rate ng suicide. Grabe ang level, mga kapatid, ng stress at depression sa mga tao. Sapagkat napaka-uncertain ng future. Pero inawit natin kanina, because He lives, I can face tomorrow.
Because He lives, all fear is gone. Because I know who holds the future, He holds the future. So, walang takot sa puso natin. At habang tayo ay patuloy, mga kapatid, na naririto sa ganitong sitwasyon, to be honest, hindi ko alam kung bubuti pa talaga yung sitwasyon. All over the world, it's getting worse. It is getting uncontrollable. It is like a fire devouring a forest that it seems to be hindi kaya ng lahat ng mga firefighters. Di ba? Parang ito ay sumambulat into a proportion na talagang hindi kaya na ng tao. Pero mga kapatid, huwag po tayong matakot sapagkat ang Diyos meron siyang ginagawa. At alam ko na malapit na na ang bride ay aalis sa lupang ito. Manalangin tayong lahat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Panginoon, salamat sa tanghaling ito. At ni Diyos kami, kagaya mo na aming lagi nalalapitan. Diyos na hindi nagkukulang. Diyos na nagmamahal. Diyos na tumitingin, nagmamatsyag sa bawat isa sa amin. Meron kaming Diyos kagaya mo na pwedeng takbuhan kapag kami ay natatakot. Kapag kami ay napapagapag. Kapag kami ay nagdadalamhati. At lalo na, Panginoon, kapag kami ay natutuliro. Kapag kami ay naguguluhan. Salamat, may Diyos kagaya mo. Na kumisang kami ay napapangunahan, Panginoon, ng kaba. Kumisang ang aming pananampalataya ay unay, Panginoon, na nasusubok. Sa panahon, Panginoon, na lahat ng aming mga plano ay hindi naging ganun. Everything failed. Lahat ng aming expectation, hindi pala naging ganun ang kinalabasan. Panginoon, may mga panahon na nakita namin, hindi namin kayang pangalagaan ang bawat isa. Hindi namin kayang pangalagaan ang aming sarili. Hindi rin namin kaya, Panginoon, na ingatan ang kalusugan namin. Ang dami namin kapatid, nais namin sana, Lord, na maingatan sila sa karamdaman. Ngunit, Lord, ang iba ay sumuko. Ang iba, Lord, ay nagkaroon ng mga sakit. Ngunit, Lord, ganun pa man, titiwala kami sa iyo. Ikaw ay nasa likod ng lahat ng mga ito na pinagdadaanan ng iyong nobya. Kayang-kaya mo, Panginoon. O God, na kumilos upang mapabuti, Panginoon, ang kondisyon ng bawat isa sa amin. Lord, masisira ang ulo ng bawat isa sa amin kung magpapatuloy kami sa ganitong kondisyon. O Lord, alam namin, Panginoon, O God, ang pangako mo. Sinabi mo sa iyong salita at sa iyong mensahe na pagka ang bride ay nahihirapan, Panginoon, dahil sa pressure, kami ay magiging desperado. Sa panahon na kami ay naging desperado, ang mga imposible ay magiging posible. Makakapagsalita kami ng mga bagay-bagay at ito ay magaganap. Salamat, Panginoon, sa mga panahon kagaya nito. Mahirap ang buhay. Lord, ang level ng income ng mga kapatid ay hindi kagaya ng dati. Ngunit, Lord, natutunan namin kung paano magkasya, kung ano meron kami. Lord, tunay, napakabuti mo, hindi ka nagkukulang.
pinapasalamatan ka namin sa umagang ito. Lord, kaya kami naririto at nagpupuri sa iyo. Sa iyo ang lahat ng pasasalamat, Panginoon. Idinadalangin, inilalapit ko ang sino mang kapatid. Hindi ko po alam kung ano ang kanyang nararamdaman. Ano ang kanyang sitwasyon sa umagang ito. Ngunit Lord, ikaw ang siyang nakakabatid po nito. Ang ilan ay nakasubaybay marahil sa aming palatuntunan na napapakinggan at napapanood sa kanilang mga internet. Ngunit Lord, sa umagang ito, inihiling po namin, O Diyos, katagpuin mo ang kanilang pangangailangan, kausapin mo po sila, aliwin mo po sila. Merong katawan na hindi kagaya nito na flesh and blood, kundi katawan na amin na pag-aralan, flesh and bone, sapagkat ito ay walang kakayahang makapasok sa kaharian ng langit. O Diyos na banal, tunay, dinadakila ka namin at sinasamba. We give you all the praise, Father, and we thank you. We give you all our praise. We thank you so much. Pinupuri ka namin ngayon. Salamat sa lahat ng bagay. Nais ka namin, Panginoon, na maparangalan sa kabila ng mga hindi maayos na pangyayari sa aming kalagitnaan. In the good times and in the bad times, we want to praise your name. Lord, ingatan mo ang iglesyang ito. Ingatan mo ang mga kapatiran, lalo na mga may mga existing condition, mga may edad na, mapag ka nga, Panginoon. Spare them. Spare mo sila sa karamdaman. Spare mo sila, Panginoon, sa COVID. Spare mo po sila, Panginoon, sa infection. Napakataas ng infection, Panginoon, kahit dito sa lugar namin sa Punilan. At Lord, ganun din ang kabuhayan ng bawat isa sa mga kapatiran. Ikaw ang siyang gumawa ng himala. Ikaw, Panginoon, ang siyang magpalago. Ikaw ang mag-multiply ng tinapay. Ikaw ang mag-multiply, Panginoon. Oh God. Gamitin mo ang mga tao, ang mga uwak. Kahit uwak ay gamitin mo upang, Lord, ang pagkain ay dumating. Ang pangangailangan, Panginoon, ay dumating. You are the Jehovah Jireh. We speak the word. You told us we will speak the word. Panginoon, we speak healing in our midst. Lord, we want to speak salvation of our loved ones. In Jesus' name. Lord, we speak provision for everybody. At hindi sa lahat ang kalakasan sa pananampalataya ng bawat isa. Lord, na kami ay maihanay namin aming mga sarili ayon sa iyong salita. Make us strong. Make us faithful, O Lord, as we surrender our lives to you. We worship you, God. We thank you, Jesus. We give you all our praise. In Jesus' name, amen. Let us sing the song, Because He Lives, I Can Face Tomorrow. Because He Lives, all fear is gone. Let us sing the chorus, amen, as we end. Because He lives. Let us think of the goodness of God. I can face. Oh, Lord. Yes, Jesus. Yes, oh Lord. I invite you, friends, why don't you lift up your hands? Why don't you close your eyes? Why don't you think of the Lord Jesus? Kausapin mo siya sa umagang ito. Isuko mo yung sarili sa kanya. Abutin mo ang kinaroroonan niya. Submit yourself in the Spirit with too much yearning. Enter into His presence this morning. Oh, hallelujah. Yes, oh Lord. Let's sing the chorus once again. Oh,
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship your name. We worship your name. Oh, hallelujah. Last times before we will pray. Tawagan ko si Brother Renzi na magsasara sa panalangin sa gawain po natin ngayong umaga. God bless you, Brother Renzi. Mga kapatid, tayo po yung muling umuko at manalangin. Lord Jesus, maraming salamat sa umagang ito. Maraming maraming salamat sa mensahe mo sa amin sa umagang ito, Panginoon. Sa Door of Immortality Part 3, Panginoon. Nakita namin, Panginoon, Lord God, na napakainang pagbulayan na iyong mga salita, Panginoon. At nasa amin, Panginoon, ang susi, Lord God, na makalipat kami sa immortalidad, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong mensahe, sa pamamagitan ng iyong mga salita, at sa pamamagitan, Panginoon, ng iyong mga pangako, Panginoon. Sa kabila ng mabagabag na panahon, marami sa amin ang humihibik, Panginoon, na mabihisan ang bagong katawan, Panginoon. Katawan, Panginoon, na hindi nasisira at hindi nagkakasakit, Lord. We commit na bawat isa sa iyo, Panginoon, kinukumit namin, Panginoon, bigyan mo ng special na guidance and protection ng bawat isa, mga bata, mga tatay, ang aming mga kapatid, Panginoon, na nagkasakit, Lord God, kinukumit din namin sa iyo, Panginoon, Lord God. Ikaw magbigay ng complete healing sa kanila, Lord God. At i-provide mo rin ang lahat ng kakailanganin ng aming mga kapatid, Lord God. Patuloy mo kami ingatan at proteksyonan sa araw-araw, Panginoon, Lord God. At muli, ibinabalik namin sa iyo, Panginoon, ang pinakamataas na pupulit pa sa salamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoon, Kristo. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat, Brother Renzi, sa mga panalangin. At muli, tayo po ay magtatapos. At salamat sa bawat isa. Kinagagalak ko po na makita ang bawat isa sa inyo. Magandang umaga sa bawat pamilya at pagpalain po kayo ng ating Panginoong Jesus. God bless you, brothers and sisters. So, we are going to sing a song before we will end. Ano ba yung kanta natin? He didn't have to do it, but he did. He didn't have to do it.
Lord. Amen. Magandang tanghali sa bawat isa sa inyo. Amen. God bless you, Oma. God bless you, brothers and sisters. Hindi mo ginawa.